Totoy Bato! Yo, words Maying gabi pag-usap mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy pa rin sa ganitong oras. Alam kong gising na gising pa kayo ngayon dyan habang nakikinig siguro sa radyo at nakabrowse siguro din sa kanyang cellphone. Awards. Oo nga, kanina nakuha natin ito 30 minutes ago ang ating top 10 natin. Ang pumasok sa ating Miss Universe Philippines 2024 ang manok ko. Mga apat. Awards, apat sa top 10. Andyan ang Cebu, Iloilo, Bulacan, Taguig, Bacoor, Pampanga, Quezon Province, Cainta, Zambales at saka Baguio. Ayan, down to number 10 na yun. Sunod siguro, 5 naman siguro, Boy P, Well, anyways, yun po mga kabisyo, tamang-tama din naman ang ating topic dito is yung tungkol sa paghanga po, Ito, mahanga tayo sa kagandahan, beauty and brains din to, ang ating mga candidates sa Miss Universe Beauty Pageant. At syempre, itong pag humahanga po tayo minsan, equals ng iba, Sasabihin nila, baka hindi ka humahanga, naiinggit ka lang. Bakit kaya ganon mga kabisyo? Ayan, eto, basahin na natin yung mga nag-comment sa ating fan page sa Totoy Bato Official, mga bagay na ginagawa ng mga naiinggit. Sabi ni Jobber Tiraw, sisiraan ka lang ng basta-basta at sasabihin ka ng hindi maganda. Sabi ni Delon Alamon, backstab. Sabi naman ni Mariano, Saniko, gasigig kaut sa ilang kigoltoy. Sabi ni Tika Raw, kanang naiusa ka balde tinabal ag silingan kol unja di manghatag. Non, Joseph Abawan, dili nako mo komentoy basig masuko unya ipabarang ko. Pwede, pero depende. Kenneth Murado, nakapikit ang call. Ayan, Mylene, kahilig na high blood sa'yo, lagi parang lechon tingin sa'yo. Sabi naman ni Jobert Vertodaso, sa tingin pa lang toy, alams na. Basic ba? Junex Sumblingo, tamang tulo laway lang toy. Gracia Irene, sige gwakal kuya toy. Pambira. Shirley Prevendido, sabi naman, gumagawa ng kwento na ikakasira mo. Uy, ganon! Ayan, LC Primor, may oras pa, mahaba pa, Nagmamaoy toy, panay parinig, luoy pod. Ara Adorna, nagagalit ng walang dahilan. Baka gidugo. Sabi ni Ara Adorna din, naninira. Sherilyn, pag-inggit, pikit toy, kailangan pa bang i-memorize yan? Bisyo na, yawards. Ayan, Raquel sa Asis, naninira daw. Ayan, Ka Abdullah, Olz, gawa si Martes toy, ha ha ha. Ayan, shout out pala sa Grab driver Libangan tuwing 9 PM to 12 AM. Good vibes. Salamat Dalisay Cardo. Good vibes ang tayo lagi dito, especially kung ikaw inaantok ka. Dito ka na sa akin. Sabi naman Batek Laude Binaraw, minamartes ka sa kapitbahay kaya tuloy masama ka sa kapitbahay mo. Pa-shoutout po ulit sa mga driver, sweet lover ng Grab Now sa may Naiya Terminal 2, sina Chris Garong, Sherwin Baba at Raimundo Hubahib. Yan, love radio listener from Naiya Terminal 2. Awards, sinasabi natin itong programa po ni Uncle Tutoy, malakas tayo dyan sa mga lansangan. Isa sa mga laging gising dyan. Hindi pwedeng inaantok dito, yung mga nasa biyahe, yung mga driver, trailer truck driver para. Yung kasama mo, Uncle, yung pahingante mo, nakataas pa yung paa, huwag panghimasa. Ay, nako. Sabi ni, Lani Rowa, yan, pag-inggit, gaya-gaya kung ano meron ka. Oy! Sabi naman ni Raisan Abad,
kung ano po kinainggitan nila ay ginagawa din nila, baka po kasi malamangan sila ng kinakainggitan nila. You have the point. Melay Luayon. Una talaga ang kultotoy, yun siraan ka ng husto. Basic na yan ang kultotoy, yan panira sa kapwa. O nga, naiinggit nga. Sabi naman ni Joe Abdul, no, pagka dumaan ka, nagbubulong-bulungan, saan naman kaya pupunta siya? Tapos pagkwento niya sa iba na ganito na para may kasama siya na galit sa iyo. Haha, nakakaawa naman, binabantayan nilang buhay ko. Wala naman ako ipapasahod sa kanila. Tama! Eto nga eto nga, pinagchichismisan nga yung kapitbahay mo kasi pag umuuwi daw galing trabaho, iba-iba daw yung naghahatid. Iba-iba pang mga sasakyan. Yun yung sabi nung naninira. Pero ang totoo dyan, syempre, Grab driver yung naghahatid eh. Pasanginlan pa na may iba-ibang mga naghahatid. Pambihira naman tong mga marites na to. Well, anyways, ayan, no, eto pa rin ating programa. Kailangan na akong magpapaalam. Pero eto nga, excited ako dito sa Miss Universe 2024 kasi hindi pa tapos ngayon. Pumasok yung 4 kong manok, no, sa top 10, no. Ayun, no, mga nagagandahang mga dilag to, mga kabisyo. Alam mo kung bakit po inaabangan ni Uncle Totoy? Hindi yung beating suit ha. Hindi yung swimsuit, mga kabisyo. Dahil po malapit na po ang ating Aliwan Fiesta 2024. Kasama po ang Reyna ng Aliwan. Ayan, no? And of course, no, pare-pareho lang to, yung Reyna ng Aliwan, yun yung the festivals of all festivals po yan, no? June 27 to 29 po yan. So makasama yung eto nga, isa sa mga nasa top 10 ngayon, no? Kasama po yan sa Reyna ng Aliwan. Hindi ko lang maalala kung anong year, pero I'll try to find out kung ano ba talaga ang totoo nito. At hindi natin alam, no? Baka mananalo to. Oo, hindi natin alam, oh. Hindi pa, ano pa sila, no? Ngayon, nagpaso pa sila, pumapaso pa, naglalakad pa sa stage ngayon, ATM, habang suot nilang kanilang gown awards. Okay, ayun na, ang idol ko, nandun na. Ayun, candidate natin dati sa Reyna ng Aliwan 2017. Uy, sino kaya yan? Hindi mo na natin banggitin yan, Boy P, ha? Ayan, yan ba yung kasalukuyang rumarampa ba? Okay, magpapaalam na po inyong Uncle Totoy. Daghang salamat sa inyong walang sawang pagtutoy sa ating programa, no? Hindi ko kayo pinapaantok sa programa natin, ha? Good vibes na tayo, no? Feel good lang dito sa programang Totoy na Love. Kinigyapon si Uncle Totoy. Totoy ba to? May gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!